Samantala, Idol, suporta po sa mga lokal na mga MSMEs. Mas pinalawig po sa Rehiyon 1. Para sa detalye, nagbabalik Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Mas pinalalakas ng pamahalaan ng suporta sa mga local micro, small and medium enterprises sa Rehiyon 1 kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan kahapon. Inihayag ni DTI Region 1 Information Officer Joyce Segi Sabado ang buong suporta ng kagawaran para sa mga MSMEs. Isa sa mandato ng DTI ay talagang isulong yung pagnenegosyo lalo na nitong mga maliliit. So sa ganitong pamamaraan, makikita natin na talagang full support ang DTI, paghikayat na rin ito to support lokal, lalo na ngayon at Independence Day, araw ng kasarinlan. Sana maging araw din ito ng kalayaan natin tungo sa mas maunlad na ekonomiya. So, Winakasan din ito ang konsepto ng mga maliliit na negosyo ay hindi kayang sumabay sa mga malalaki. Aniya, may kakayahan ng mga ito kaya buo ang kanilang suporta. tuloy-tuloy suporta natin sa paglahok nila sa mga trade fairs. Ayan, lagi natin silang tinatap na kahit maliliit na negosyante kayo, ay pwede kayong pumasok sa mga malalaking malls kagaya nito. So, wala sa liit yan, nasa kalidad ng kanilang mga produkto. Inihayag din ni PhilExport Region 1 President Jocelyn Perez na kaya na rin makipagsabayan ng mga napuproduce ng MSME sa world market. Sa atin, medyo nalilate na tayo dahil sa kanila exportable na no? Yung packaging nila and everything. Pero sa palagay ko, kung matitikman niyo yung mga pagkain natin, mas masarap sila sa totoo lang. Nasa packaging lang tayo naiiwanan. Pero papunta na tayo doon. Kapansin-pansin ang kabilang suporta ng pamahalaan para sa mga MSME sa rehiyon, tulad na lamang ng paglalagay ng mga kadiwa sa iba't ibang bayan at lungsod. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.